biyahe ako ngayon. Hindi nga ako nakabike. Punta kaming Batangas. Oh my God! Dan, ready ka na? What? Time check. 3:35 ng umaga. So, paalis na kami. Medyo maambon. Di madilim, pero carry naman. Pagabayan kami ni Lord sa biyahe. Yun o, yung dalawa sa likod. At the roundabout, take the first exit. Exciting to. So ito na. Wow. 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 Vloggerman. Swimming na. Maganda. So, parang infinity pool. Ito mababaw lang pala to eh. Oh. Hi, Ethan!
Ngayon na lang ulit nakapag-beach. Sobrang sarap. Nakakamiss. Ganda pa ng background, oh. Panalo. Ayun, oh, enjoy, oh. Nomi na. Rosana Rose! One, two, three, go! Mga adventure na natuwa si Daddy Ed after ng pandemic. Relax lang. Hindi ba kaya? Solid dito, maganda. Panalo tong lugar na to. Murang-mura lang guys. So, parang 350 lang yung entrance. Pero solid. Pwede na. Tamang getaway lang. Dalawang! Daddy Ed. Shoutout naman. Shoutout naman sa mga katoy po sa CBT. Dito na lang yung adventure ni Daddy Ed, tsaka yung pag-share sa inyo kung anong meron sa the beach Calatagan. So solid, nag-enjoy ako, tsaka yung anak ko, tuwan-tuwa kami ng pamilya ko dito. Maraming salamat guys sa manonood, sa susunod ulit. Goodbye!